Nais kong bumangon sa bangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa bangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello! Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome na naman sa ating fresh na episode for today's episode. Dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa, of course, ng ating AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Kasama pa rin ang inyong Clara Tita. Okay, for today's araw lamang po ay magsisimula tayo ng early. Sa mga nakikinig po sa ating King's Radio dyan, sa may Shato, Negros Oriental, ganun din po sa Himalalod, Negros Oriental, ang ating 88.7 King's Radio, Himalalod, Negros Oriental, 102.5 King's Radio, Shato, Negros Oriental, at dyan sa ating mga tuto kag mga inday, diyan sa may 90.7 King's Radio, Lambunaw, Iloilo. At dito rin sa Mindanao, sa San Francisco City, Agusan del Sur, ang King's Radio 99.5. And of course, dito naman sa Davao Region,
ang Kings Radio 93.5. Ayan, sa lahat po ng mga listeners natin ngayon sa ating mga radio stations, kung saan po kayo ngayon, kung saan po kayo ang inyong mga lokasyon, maaari niyo po akong i-text ha sa ating text hotline 0966-844-0130. Again, 0966-844-0130. At akalain mo yon na bukod na live mapapakinggan tayo sa ating Kings Radio, ay live din po tayo sa ating AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Okay, sa mga nandito po sa city, may mga nandito po sa downtown area, sa mga poblasyon na malakas po ang internet at meron po enough na data para po ay masilip ako. Diba? Masilip po ang ating AgriSenso, ang programang AgriSenso. So, punta po kayo sa inyong Facebook page at i-type nyo po AgriSenso sa Agrikultura. I-like nyo na rin po at i-follow, of course, dahil dito ay makakasama nyo ako for an hour na ating chikahan. And of course, dahil AgriSenso ito, Agrikultura, sa Agrikultura, senso ka, magbibigay po ang inyong Claratita ng mga tips later on po sa inyong paghahayupan. And may ibabahagi din po later on si Inday Bajang sa kanyang Agri-Balita. Kasama ko po talaga actually si Inday Bajang, kaso ay nasa remote area siya at parang hindi kaya ng kanyang internet connection. May problem po sa kanyang internet connection. So, ako na po muna ngayon ang inyong makakasama. Okay? Ayan. So, ayan na, kaninang umaga nakasama niyo po si Yan Yan with her special guest, ang kanyang katandem na si Kokoy Martino, diba? So, ang saya-saya ng kanilang kasamahan. Parang sila lang yun ang may forever, diba? Sa lahat ng mga may tandem, parang dekada na kanilang pinagsamahan. Tama ba yun? Mga almost decade na ba sila? Ayan. Oh, thank you, Yan. Oo, Yan. Okay lang yan. Huwag kang mag-alala. In our eyes naman, masyado kang maganda sa aming paningin. No? Kasi marami pong nagbabash kay Yan kasi mukha daw siyang pasayan. Kaya nga, pinangalan sa kanya pasayan. Oo. Pero maganda po si Yan. Abangan niyo po yan yung kanyang revelation ng kanyang mukha. Si Yan. Anyway, ayan So, sa lahat po ng mga nakikinig sa atin ngayon at sa ating live na nanonood po sa ating live ngayon via Facebook page, ini-encourage ko po kayo na, of course, i-chat po ninyo kung ano po yung mga shoutout ninyo, kung ano po yung mga request ninyo sa ating programa ngayon. Kung meron po kayong question, sige, at itanong nyo lang dyan at subukan natin na masagot po ang inyong mga tanong. If ever hindi ko po kaya kasi of course, tagapagsalita lamang po ako dito, hindi po ako ganun ka-expert. Huwag po kayong mag-alala dahil mag-call a friend tayo. If ever meron po kayong mga questions with regards po sa i-share natin na topic na yon, okay? At saka, doon po sa mga nakikinig sa atin via Kings Radio Station, text nyo lamang po if ever gusto nyo pong magpa-shoutout, magpa-greet sa ating text hotline na 0966-844-0130. Ayan! So, I think, huwag na siguro nating patagalin pa dahil ready na po ang ating Agri-Balita for today. Okay, wait lang. Ready na ba yung video ni kuya? Ni Inday Badja? Ayan, sige, wag na nating patagalin pa dahil yung inihanda na Agri-Balita sa atin ni Inday Badjang, Task Force on Food Security, makakatulong para madetermina kung may kartel sa mga agri-products ng bansa. Uy, meron ng investigation body para sa if ever meron bang mga cartel sa mga agri-products sa ating bansa. So, ayan makinig po kayo sa report na ibabahagi sa atin ngayon ni Inday Bajang. Go ahead, Day! Hello all! Isang magandang hapon po sa ating lahat. And I'm here
di ba, was absent yesterday. Oh my gosh, still not yet good. My connection is still so bad. Pero kahit na pangit ang koneksyon, makikiconnect pa rin po ako sa inyo ngayong hapon. Of course, nagpapasalamat at always grateful po. Inday Badyang, and welcome po sa ating programang AgriSenso. Ayan, it's another hour na naman, of course, kasama natin sa kabilang planeta si Clara Tita, in which may mga balitaan na naman po tayo, mga chikahan, mga anything and everything under the sun for this day. So, kamusta ang inyong araw? Kamusta ang ating mga tawag nito, mga things to do? Ika nga, diba? So, it's payday! Oh, bongga, diba? Happy ang all! Pero gaya nga ng sabi natin, learn to somehow, what you call that one, learn to budget well your money. What you call this, wag masyadong magwaldas. Dapat may mga naiiwang igastos, not for yourself only, but also for emergency, for the family. And syempre, ang pinaka-importante is talagang you invest well sa mga bagay-bagay na mga bibilhin, diba? It's okay na somehow, just for this time, you buy something for your wants and all, but then, isipin palagi na long term ang mga lahat ng mga bagay. O, diba? Ganon. Ayan, kamusta-mus po tayong lahat. Baka meron kayong mga greetings, meron po kayong mga tanong. Ayan, i-comment nyo lamang po sa ating mga video para at least babalikan natin yan. Or, and syempre, mabigyan natin yan ng mga mga kasagutan later po pag maya-mayang konti sa ating programa. Anyway, it's another thing sa ating agri-balita ngayong hapon kung saan it's bagong balita na naman ang ating ipapaabot sa inyo kung saan may mga plano ulit ang another project or somehow programa ng gobyerno to somehow secure the agricultural products natin ngayon. Kung saan Task Force on Food Security na kanilang binuo ay makakatulong para madetermina kung may kartel sa mga agri-products ng Pilipinas. Ayun, as we've noticed, diba, recently, mahal ang sibuyas, ayan, onions, garlics, o ano pang klaseng agriculture products, and they are really saying na baka may nagmamanipulate ng mga produkto. So that's why they made up this task force to help out that one. So ayun, naniniwala ang isang ekonomista na si Dr. Michael Batu na kayang madetermina ng itinatag na Interagency Task Force on Food Security kung may kartel o price manipulation sa isang produktong pang-agrikultura. Sa kamakailang laging handa public briefing, sinabi ni Batu na sa pamamagitan ng itinatag na Interagency Task Force ay maaari ding malaman kung sadyang may kakulangan ng supply o mataas na demand ang isang produkto. Umaasa din si Batu na sa pamamagitan ng Task Force on Food Security ay maayos ang pagpo-forecast ng demand at supply ng mga agricultural products. Sa ganitong paraan, ayon sa ekonomista, ay magiging maayos ang pagpaplano sa pag-aangkat ng mga produktong pagkain at maiwasan ang pag-import sa panahon ng anihan o harvest season. So actually marami na namang mga grupo na itinatag to monitor the supply and demand ng mga agricultural products natin. Siguro mas strengthen pa talaga of enforcing and monitoring on it. Though we have this certain task force, ang pinaka-importante is ang pagtutulungan ng different government agencies, LGUs, ayan, the police sectors o ano pang pwedeng itap for that one para talaga ma-monitor if you can see na baka meron mga nag-hoard ng mga products. That's why they are into manipulating the price in the market. So yun ang paniniwala ng iba nga, bakit napakamahal na parang nag-import na nga ang bansa to stabilize the prices ng certain product, pero meron pa rin talagang nagbebenta na sobrang mahal ng presyo, which is napakalaking problema yan for a common Filipino na earning just enough for the family. So kung bibili ka, parang ayaw mo na lang kasi nga kulang sa budget. So sana man lang magtuloy-tuloy yung parang may talagang yung sinasabi lang kamay na bakal, o di ba? Na talaga kung sino man yung may kasalanan, who are those persons manipulating the prices of our agricultural products in the market, will really answer, makasuhan sila, ayan, makulong para at least hindi na pamarisan
ng ibang tao. So, importante lang po talaga is magtulungan tayong lahat, 'di ba? Right now, ang ginagawa ng government to stabilize the prices ng ating mga produkto sa merkado is mag-import. Ayan, yun din ang importante, makita kung gaano kalaki ang demand para at least man lang yung i-import naman ng mga produkto hindi naman ganun karami na makakaapekto din naman sa mga produkto ng ating mga local farmers. So, sana dumating yung panahon na we will not argue with that one anymore, na happy na ang lahat, especially our local farmers talaga na directly affected sa mga ganyang mga bagay, manipulation of prices, may mga smugglers and also very luoy kaayo sa tanan. Ayan, so look forward pa para sa mas strengthen na cooperation lang lahat ng ating mga LGUs and mga national agencies for this aspect. Ayan, so yan po ang ating Agri-Balita sa araw na ito. Ayan, bukas po ulit ha, makita-kita tayo. Naway maging okay na ang koneksyon ng inyong lingkod. Anyway, balik po tayo kay Clara. Magandang hapon sa ating lahat. Correct. O, sinabi mo ha, bukas. Sinabi mo yon. Anyway, thank you so much, Inday Bajang, sa iyong Agri-Balita. At mula sa ating Agri-Balita, punta naman tayo sa ating Agri-Unit Chika, mga friends. So ano ba yung mga dapat ninyong isaalang-alang, ikonsidera at dapat ninyong malaman bago kayo mag-alaga ng baboy? Okay? Sa mga nakikinig sa atin dyan, makinig ng mabuti. Dahil malaking tulong po ang isi-share sa atin na discussion courtesy of our Sir Dodong Villaran. O, diba? Alam niyo si Sir Dodong Villaran, ang ganda-ganda ng ang ganda-ganda ng kanyang mga baboy. Punta po kayo sa kanyang Facebook page, Dodong Villaran. Tama ba yun? Dodong Villaran page. Oo. Search nyo po yan sa Facebook, makikita nyo po kung gaano kasisigla, kalulusog, kagaganda po ng katawan ng kanyang mga alagang baboy. Ay, ano kayong sikreto ni Sir Dodong Villaran? Pero bago yan, i-share niya po muna sa atin kung ano po yung mga dapat ninyong malaman bago kayo mag-alaga ng mga baboy. So ayan, roll VTR! Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga viewers? Dito sa video na ito, ako po ay magbibigay ng 5 helpful topic po tungkol sa pag-alaga ng baboy na pwedeng makakatulong sa atin, lalo na po sa mga kababayan ko na baguhan pa lang sa pag-alaga ng baboy at ganun din po sa mga nagbabalak pa lang pong mag-alaga ng baboy. Number 1 topic po na aking isi-share sa inyo ay ano ang basic na sukat sa paggawa ng kulungan ng baboy na makakamura ka sa gastos. Yan po ang unang title. Okay, let us direct to the point po mga viewers. Number 1, basic measurement po ang tinatawag nating partition or division. Sa paggawa po ng kulungan ng baboy, bilang isang small backyard piggery, isa sa mga sukat na 24 inches or 2 feet ang lawak or ang lapad sa looban at 7 feet hanggang 8 feet po ang haba ay pwede na para sa isang baboy fattening. Basic measurement number 2, yung pader, dingding or wall. Mga beginners, ang height po na 3 feet simula po sa sahig hanggang sa itaas na level ng pader o dingding, pwede na po yung height na yan. Basic measurement number 3, kainan, pasawan or pasungan, yung food area ng baboy. Alam nyo po, sa paggawa po ng kainan ng baboy, ang sukat na isang ruler or 12 inches ang distance mula po sa pader, ay pwede na po yan, ang lapad niyan. Ang lalim naman, mga 3 to 4 inches, pwede na po yan. Yung lalim ng kainan ha, para sa mga baboy fatteners natin, ano? Then, ang 9 inches na sinasabi ko po ngayon, yun po ang lapad ng butas sa kainan na pwede nating gagawin. Kapag po masyadong mababaw ang kainan ng baboy, ay may tendency po na aalwak or pwedeng umapaw ang kanilang pagkain, lalo na po kung tayo ay nagpapakain ng wheat feeding sa ating mga baboy. Basic measurement number 4 mga kababayan, yun pong bubong, yung atop guys. Ang kulungan po ng baboy ay marami po or meron pong iba't ibang klase. Merong shed type, gable type, semi-monitor type,
at meron din pong monitor type. Anumang klaseng design po ng kulungan ng baboy ang iyo pong pipiliin, isa po sa mga basic measurement or sukat sa bubong na pwede ko pong maisuggest po mga beginners dyan ay ang sukat na 9 feet ang height mula po sa sahig. At ang isa naman po ay 8 feet ang height mula din po sa sahig. So, yan po ay talagang makakadaloy po ang tubig ulan kung sakaling maulan man, no? Okay, sa ganyang height sa bubong ay pwede na para medyo maganda po ang daloy ng hangin nang sa ganun po ay para ring high ang maramdaman ng ating mga baboy dahil po sa medyo mataas po ang 9 feet at ang 8 feet na akin pong sinasabi regarding po sa bubong. Okay? So mga kababayan, mga beginners, tandaan po natin na kapag po mababa ang bubungan ng ating kulungan ng baboy, ay hindi po mahirap mangyayari na tayo po ay mauuntog. At syempre po, hindi lang yung mauuntog tayo, mainit din po sa ating mga baboy sa panahon po ng tag-init. Apektado po ang kanilang paglaki. Dahil sa word na mainit, sila po ay hindi makakatulog ng maayos at syempre po, dadapuan po sila ng stress. Affected po ang kanilang paglaki. Para po makakamura tayo sa gastos, kung meron po tayong mga sariling kawayan or mga sarili nating kahoy, no? Pwede po tayong gumamit ng ganyan para gawin nating haligi o poste o kaya dingding, no? So, mga indigenous po materials ay pwede pong gamitin natin yan para iwas din po sa malaking gastos sa pagpapagawa po ng kulungan ng baboy. Ito pa guys, ang nipa or kugon ay pwede rin po nating gagamitin yan bilang bubong sa ating munting baboyan na binabalak po nating gawin. Sa sahig naman po, kung hindi tayo makapagpagawa ng simentado, ay pwede po tayong gumamit ng rice hull. Ilagay po sa sahig. Marami pong rice hull mga kababayan sa mga rice milling stations, sa mga palayan po na malapit po sa ating lugar. Pwede po tayong manghingi ng rice hull sa mga taong may-ari nun na malapit po sa ating lugar. Kasi kadalasan po mga viewers, no, alam po natin na yan pong rice hull ay kanila lamang tinatapon yan after silang gumiling ng palay. Yang rice hull na yan ay maganda din po yung gamitin para ma-absorb po ang hindi magandang amoy sa dumi ng ating mga baboy. At libre pa po, walang gastos. Topic number 2. Ano ang mga basic na dapat nating malaman bago tayo mag-alaga ng baboy? Number 1 mga kababayan, tamang lahi. Kung tayo po ay naghahangad or minimithin natin na pwede na nating maibinta ang baboy fattening sa loob po ng 3.5 months hanggang 4 months po, ay piliin po nating alagaan ang tamang lahi ng baboy mga beginners. Number 2, tamang pabahay sa baboy. Hindi naman po tayo bilong mga beginners sa tinatawag nating commercial piggery. Hindi rin po tayo sakop sa semi-commercial piggery. Tayo po mga beginners ay nasasakupan po or bilong tayo sa tinatawag nating small backyard piggery. Ganun pa man po, atin din pong isaalang-alang ang tamang kulungan ng baboy. Dahil ako po mismo, si Dudong po, ay naranasan kong kahit maganda po ang aking pag-alaga sa aking mga baboy, marami man sila noon. I mean, nagkaroon ako ng 10 fatteners na, no? So, madalas po ninyong nakita na talagang masikip po ang aking lumang fatteners pig house. So, masikip ang kulungan, affected po ang kanilang paglaki. So, ibig sabihin, atin din pong gawa ng paraan na magiging maayos po ang tamang pabahay or tamang sukat sa kulungan ng ating mga baboy. Sumunod po ay ang tinatawag nating septic tank. Yun pong butas na para lagayan po ng waste or dumi ng ating mga baboy. Wag na wag po nating kalilimutang magkaroon or gumawa tayo ng butas para sa dumi ng ating mga baboy upang maiiwasan ang marireklamo tayo sa ating mga kapitbahay, mga beginners. Okay? So sumunod po ay
lugar na pagtatayuan ng baboyan. Kung sakaling bahain po ang ating lugar na pagtatayuan po ng munting baboyan, taos puso ko pong isinasuggest sa inyo mga baguhan na gustong mag-alaga ng baboy na pwede po tayong magtambak ng mga bato o kaya lupa o anumang mga bagay na pwede pong itambak natin sa area na yan upang tumaas po ang sahig sa backyard pigirin na atin pong binabalak na gagawin. Okay, sumunod po ay tamang pagkain or wastong management sa baboy na kailangan natin din pong gawin. Next po, ang salitang budget. Kailangan po meron tayong sapat na budget para sa ating mga baboy. Halimbawa lang guys, dito sa aming lugar, ang isang biik po ay nabili ko noon ng 4,000 pesos per head. So, ang isang baboy na yan, hanggang ibinta ko siya, halimbawa, ay nasa mga 10,000 to 11,500 po ang total gastos. Kasama na ang feeds, kuryente, tubig, mga vitamins, etc. No? Next po ay yung salitang accessibility. Mas maganda po mga beginners na ang ating baboyan ay malapit po sa kalsada na kung saan pwedeng pumasok or pwedeng makadaan ang mga sasakyan na dala po ng mga buyers natin sa baboy, no? Nang sa ganun po ay hindi po tayo mahihirapang hakot dito, hakot doon, no? Kasi pag sobrang layo ay talagang mahihirapan po tayong maghakot sa ating mga baboy during sa ating pagbibinta. Sumunod po ang salitang tubig. 75% to 80% po kailangan ng baboy ang tubig. Tapos ang huli po ay yung salitang buyer. Maganda po mga viewers, mga beginners na meron tayong mga contact na mga buyers sa ating mga baboy dahil para hindi tayo mahirapang maghanap ng buyer pag tayo ay nagbibinta na sa ating mga baboy. So yun po ang mga basic na dapat nating malaman bago tayo mag-aalaga ng baboy. Topic number 3. Paano alagaan ang inahing baboy para maparami ang gatas at maging malusog o healthy sa pagbubuntis. Una po sa lahat, huwag po nating pagutuman ang inahing baboy natin. Pakainin ng wasto at gamitan po natin ng vitamins kagaya po ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yan po ang ginagamit ni Dodong sa aking baboy inahin simula nung siya ay maliit pa hanggang siya po ay nanganak na, no? Okay, pampadami ng gatas, resulta healthy ang mga biik niya. Ang pagpapabaya po mga beginners sa ating mga baboy ay hindi po kailangang gawin. Topic number 4. Tamang pag-alaga ng mga biik na hindi magtatae. Pasintabi po sa mga kumakain dyan sa word po na aking nabanggit, ano? Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang first parity po ng baboy inahin ko ngayon na sumilang po ng 11 piglets. Una kong hinanda noon bago siya nanganak ang salitang kuna, no? Na may ilaw na 50 watts na bumbilya para hindi po sila lamigin abang bagong silang po ang mga biik. Then kinabukasan po, 1 day old since birth, ay nagtunaw ako sa tubig ng isang kutsarang King's Vita Plus Animal Feed Supplement at isa-isa kong pinainom ang aking mga biik gamit ang disposable na syringe po. Ginawa ko yon dahil hindi pa sila marunong uminom ng tubig sa kanilang tubigan na ginawa ko po, ano. So hanggang ngayon po ay araw-araw kong ginagamitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang akin pong mga biik. Sa kabutihang palad naman po, hanggang ngayon ay hindi nangyari sa mga biik ko ang piglet scouring na ating tinatawag or yung pagtatayo sa biik. Mahalaga din po na laging malinis ang kulungan po ng ating mga baboy upang maiwasan ang makakain sila ng dumi na siyang isang dahilan sa pagkakaroon ng piglet scouring. Topic number 5. Kailangan pa bang putulan ang buntot ng biik? Kung oo, ano ang kahalagahan sa pagputol sa buntot ng biik? May mga kababayan po tayong mga hog raisers din na ayaw nilang putulan ang buntot ng biik nila. Okay lang naman daw kahit di na sila magputol ng buntot. Ngunit meron din po tayong ibang mga kahog raisers na gustong putulan ang buntot ng kanilang mga biik. Dahil ang kanilang katwiran ay mas maganda daw tignan kapag maiksi or maikli ang buntot nito.
At isa pang dahilan ay para maiiwasan daw ang maimpeksyon ang puwerta ng babaeng biik kapag ito'y lumaki na gusto nilang gawing baboy inahin. But honest to goodness po mga kababayan, mga viewers, ako po si Dodong Villaran ay nakakita din po ako mismo sa personal ng isang baboy inahin na hindi naputulan ng buntot, mahaba po ang buntot niya. At okay naman daw po ang kanyang pagpanganak, sabi ng may-ari ng pigiri na akin pong napuntahan noon. Thank you for watching. God bless us all. Salamat sa iyo, Diyos naming Ama. At nag-block kami. Ayan, welcome back po again sa ating programang Agrisenso. At kanina, at yan po, ano ba yan? At yan po ay narinig nyo na po at nakita nyo na po yung mga ibinahagi sa atin na tips. So, 5 helpful tips po yan ha, bago po kayo mag-alaga ng baboy. Para malaman niyo po kung ano yung mga dapat ninyong ihanda, 'di ba? Mula sa kanilang pagkain, sa kanilang pag-aalaga, sa kanilang mga kulungan, sa mga dapat nilang gawin, yung mga injections and all, mga vitamins and all. Dapat ay paghandaan niyo po 'yan, mga ka-agri, lalong-lalo na po diyan sa ating mga nag-aalaga ng baboy. So I'm sure marami kayong kumbaga naging inspirasyon ninyo ngayon ang content sa atin ni Sir Dodong Villaran. At sa mga karagdagan pa ng mga content, karagdagan pa na mga informasyon with regard sa pag-aalaga ng baboy, punta po kayo sa kanyang Facebook page. O kaya, isubscribe niyo po ang kanyang YouTube channel na Dodong Villaran. No? Kaya hanapin niyo po yan siya sa kanyang YouTube channel na Dodong Villaran. At ganun din po sa kanyang Facebook page na Dodong Villaran page. Ayan, Dodong Villaran page. I'm sure, Dodong Villaran page yun siya, kuya. Hindi ko lang, wait lang ha, double check ko na lang. Wait lang, para sure tayo. Dodong Villaran page. Okay. Anyway, merong nag-comment sa ating chat box ngayon, kuya. Parang meron akong, ayan, Dodong Villaran page talaga yung kanyang Facebook. Meron pong nag-comment sa ating comment section box sa ating live. Yan po ay mula sa kay... Tagle yan siya. Bakit malabo siya sa aking Wait lang ha. Hanapin ko lang po. Para mabasa ko. Malabo siya sa po kuya sa phone. Ayan, kay EJ Tagle. Kay ma'am, good afternoon po. Tanong ko lang po kano pong magandang vitamin sa kalabaw pang taban. Tinataban ang kalabaw. Salamat po, ma'am. Taga Negros Occidental po ako. Ayan, thank you, Sir EJ Tagle, mula sa Negros Occidental. Of course, speaking of vitamins, wala po talaga tayong ibang nire-recommend, kundi ito pong #1 animal feed supplement. Yung proven and tested po na animal feed supplement. Yan! Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So actually, ang ikinagaganda lamang ng ating produktong King's Vita Plus, pwede po yan siya sa lahat ng mga hayop. Bukod po sa baboy, sa mga manok, pwede rin po yan siya sa mga pato, itik, kambing. Marami din po gumagamit ng King's Vita Plus sa kambing. Ganon din po sa baka. At lalong-lalo na rin sa kalabaw. Of course, ihalo nyo lamang po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa tubig na kanilang iniinom. So, mix nila, halo-halo nyo lamang po kasi po yan siya, powder. Si King's Vita Plus po ay powder po yan siya. And i-mix nyo lamang po ang 1 kutsara po ng King's Vita Plus. I-mix nyo po sa 4 liters or 1 galon na tubig. Halo nyo po yan siya, mix. At yan po yung ipainom ninyo sa inyong mga alagang kalabaw. O, di ba? I'm sure magugustuhan yan ng inyong mga alagang kalabaw kasi meron po kasing aroma yung powder ni King's Vita Plus na nakakapag, yun yung factor, yun yung dahilan na nakakagana siya sa pagkain. Kasi mabango nga. Lalong-lalo na kung i-mix mo yan siya sa kanilang feeds or sa kanilang mga patuka,
yan mabango po yung kanilang patuka, mabango po yung kanilang mga feeds. Kaya ganado pong kumain ang ating mga alagang hayop, ang ating mga alagang baboy, ang ating mga alagang manok. So, ayan. Wala nang iba pa, of course, ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, anyway, doon po sa mga nagtatanong kung saan po mabili o mabibili ang ating mga produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ganun din po sa ating mga breeders dyan, chicken breeders na naghahanap po ng mabisang antibiotic couplet at water-soluble powder na antibiotic. Wala nang iba po. Yan po yung Panamox couplet at Panamox forte. Okay? Yan po yung the most effective antibiotic couplet and water-soluble powder na mabibili sa market today. Yan po yung Panamox couplet at Panamox forte. At sa ating mga kabro naman dyan, mga pare, mga bossing natin sa Rueda, kung naghanap po kayo ng magandang conditioning formula para sa inyong mga manok dyan, pwede po kayong subukan. Pwede po ninyong subukan para sa inyong mga alagang manok ang ating Intenso products. Okay? Ang kinagaganda ng ating Intenso products ay mula CCO hanggang Fighting Cock. Meron po tayong pangkondisyon sa inyong mga manok. Okay? Speaking of CCO, meron tayong Intenso Plus. Pero actually, si Intenso Plus, pwede rin po yan siya sa mga malalaki na kasi para na rin po siyang multivitamins na ilagay niyo po siya sa kanilang mga tubig na iniinom. Rich in po siya, electrolytes. At ang kinagaganda din ng Intenso Plus, meron po siyang CGF or Chlorella Growth Factor na makakatulong po na mapatibay po ang mga buto ng mga binti ng inyong mga alagang manok na of course tatangkad yung mga alagang manok ninyo. Titibay yung mga buto nila sa kanilang mga binti. Ayan yan po ang ikinagaganda ng ating Intenso Plus. Water-soluble powder po ang ating Intenso Plus. Okay? Bukod po sa Intenso Plus, ang ating Intenso Power Stag na para sa ating mga stag o bayong-bayong or kakirel, pwede po nating bigyan ng Intenso Power Stag. Okay? At saka yung Intenso Power Stag, binibigay din po yan siya sa ating mga breeders. Yung mga inahing manok, ayan. Kasi po sagana po sa calcium ang ating Intenso Power Stag, meron po siyang ganoon na mga ingredients na makakatulong rin na mapatibay yung quality ng eggshell na pinuproduce ng ating mga manok. So hindi siya madaling mapipisa or madaling kumbaga, tama ba? Mabibiyak? Yan. You know what I mean? So ayan. So madudurog. Yan, hindi siya makakrack. Diba? Hindi siya easily na makrack yung eggshell ng inyong mga manok. Dahil po yan ay rich in calcium po yung ating Intenso Power Stag. Same din po yan siya sa King's Vita Plus. Kung mag-King's Vita Plus kayo at mag-Intenso Power Stag, walang problema. Puno sa vitamins and minerals ang inyong mga alagang manok. Okay? And then sa Intenso naman natin na Premium, Intenso Premium, yan na po yung para sa ating mga Fighting Cock. So sagana po yan, of course, iba't iba ding mga vitamins and minerals. May mga vitamin A, vitamin B complex, at meron din po yan siyang Korean ginseng. So, malakas, matapang ang inyong mga manok sa Roweda. And, paalala lang din po sa ating mga chicken breeders dyan, bago nyo po i-breed ang inyong mga alagang manok, make sure na sila po ay napurga na. Okay? And speaking of purga, meron din tayong mabisang pampurga sa ating mga alagang manok. At yan po ang ating Worms to Go. Okay, ang ating Worms to Go po ay may kombinasyon ng praziquantel at albendazole na very effective po. Bukod po sa, kumbaga, mapatay yung mga parasites at bulate sa mga bituka ng inyong mga alagang manok. Meron din tayong mga testimonies na bakit wala daw mga bulate or parasites na nakapasama sa dumi ng manok? Kasi po, si praziquantel at albendazole, bukod po sa napatay niya yung mga parasites at saka mga bulate, ay natutunaw po talaga yan siya. Kaya napansin niyo na walang mga bulate kasi natunaw na. Okay? So, ang ikinagaganda din ng ating Worms to Go ay nahihil niya yung infection
sa loob ng bituka ng inyong mga alagang manok. So maganda pong pampurga ang ating worms to go. No need na po siyang i-fasting ha. Unlike po sa ibang brand na kung yung mga manok nila na pag ipurga, kailangan mo nang i-fasting. So dito po sa worms to go, no need na po na siya i-fasting. Kasi kung i-fasting nyo pa, tapos pupurgahin nyo pa, parang ma-stress talaga yan siya. Diba? Wala na siyang kain, tapos purgahin nyo pa. So parang may stress na yung mga manok. So dito na po tayo sa worms to go, ang ating mabisang pampurga po sa ating mga alagang manok. Ayan! And bukod po doon sa ating mga alagang manok at baboy, sa mga mahilig din po dyan sa mga pets, pet dogs and cats, or meron po kayong mga hamsters or rabbit or parrot, meron din po tayong magandang vitamins para sa inyong mga pet. Okay? Sa ating mga pet lovers, yan po ang ating King's VitaPet Multivitamins plus Minerals. Okay? Wala na po iba. King's VitaPet Multivitamins plus Minerals. Alam nyo ba na ito ay ang pinakamasarap at pinaka-kompleto na vitamins na po. Nasa kay King's VitaPet na po lahat ng mga vitamins na hinahanap ninyo para sa inyong mga alagang mga aso dyan, mga pusa, hamster, or ano pa. Rabbit, pwede rin po ang ating King's VitaPet. Mga parrots dyan, pwede po ang ating King's VitaPet. Mga pusa, of course, pwede rin po ang ating King's VitaPet. So lahat po ng mga nabanggit ko ng mga produkto, mga ka-agri, pwede po kayong pumunta sa inyong mga Agrivet stores para po ay ma-check ninyo at makabili po kayo doon sa mga Agrivet stores. But just in case na hindi po siya available, pwede naman kayong mag-message sa mga Facebook page ng mga produktong nabanggit ko. Meron po yan sila mga Facebook page o di kaya ay i-message nyo or pumunta po kayo sa Shopee. Okay, available din po sa Shopee ang ating mga produkto. Punta po kayo sa KBM Agrivet Lines. Hanapin nyo po sa Shopee KBM Agrivet Lines at andun po lahat ang ating mga produkto. Okay? Nag-chat po ang aking husband at sabi niya, hinahinaan ko lang daw ang aking facing. Nakikinig ang aking asawa ngayon. Oo, shout out to my dear husband, Erwin Marino. Hello. Hinahinaya lang ang imong facing. So, siya po yung ating great grandfather. Tama ba kuya? Commentator ba yan siya? Commentator? Critic pala. Great commentator. Ano yan sa boxing o basketball? So, yan. Thank you po. Opo. Hinaan ko na po ang facing ng aking pagsasalita. parang na-conscious na ako, kuya. Ayoko na magsalita. So, ayan. Uy, ha? Sa mga Marinyo dyan, sa Dumaguete City, sa Negros Oriental, oo. Kaparyente tayo. Paryente kayo ng husband ko, relatives kayo ng husband ko. So, ayan po. So, ayan po lahat ng ating mga produkto. Kapartner nyo po sa inyong pag-asenso. Yan po ang ating King's Vita Plus, Panamox, Intenso, Worms to Go, ganun din ang ating King's VitaPet. So, ayan ha. Huwag na po kayong kung saan pumunta kayo, kung saan pwedeng kumbaga, saan available ang mga produktong ito, nandyan po yan siya sa Agrivet Stores. Kung wala po sa Agrivet Stores, punta po kayo sa ating Facebook page. Andun po, may mag-accommodate po kayo. May mag-accommodate po sa inyo para po kayo makabili via online. Okay? So, ayan. Of course, maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagtangkilik sa ating programang AgriSenso. Dito po sa King's Radio ay early time tayo during Tuesday at saka Wednesday. Kasi makakasama natin every Tuesday and Wednesday si DJ Maxine. So, tayo po ay nag-adjust ng time. Kasi ngayon po, right after this, abangan nyo po si DJ Maxine para po sa inyong mga music na panghapon. At saka abangan nyo rin po ang letter na ating babasahin. O babasahin niya later on kung sino po yung nagpadala ng letter mamaya. So, ayan. Right after this po, AgriSenso, tumutok po kayo at makinig din po kayo kay DJ Maxine para sa ating King's Afternoon Delight. Ayan, maraming salamat po. Hanggang sa muli, bukas po muli ha, dito lamang po yan sa ating programang AgriSenso. Ito pa rin po ang inyong Clara Tita. Andito na si DJ Maxine.
Ayan. Ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. Bukas po muli dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.